Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Dance. And for today's video ay susubukan natin gamitin tong 3-ton Quick Epoxy Adhesive by ALTECO. Susubukan natin siyang gamitin dito sa aking nasirang handle ng aking doorknob kasi ayoko munang bumili. So susubukan muna natin siya kung gaano pa kabisa itong 3-ton Quick Epoxy Adhesive by ALTECO. Sabi naman kasi dito is pwede daw ito sa plastic, rubber, ceramics, wood, glass, metal, and concrete. So masusubukan natin yung metal to metal bonding, yung bonding material na to by ALTECO. And I will update you maybe in a week or two just in case man na dumikit ito ay titingnan natin kung hanggang saan ba siya tatagal. And before I forget, if you are new to my channel, please don't forget to click the subscribe button as well as the notification bell para updated ka lagi sa lahat ng aking mga bagong videos. So ito yung ating nasirang handle ng ating doorknob. Ayan, natipak siya kasi siguro marupok na yung metal part niya dito. Kaya pagpihit ko, natanggal na lamang siya. And susubukan natin kung obra ba dito itong epoxy adhesive natin. But I know that it is not the correct way to fix these things. Gusto lang nating subukan yung produkto na yon. Okay? Ayoko pa kasing paltan to. Ayoko pang paltan ng bago. So tingnan muna natin siya. Tara, timplahin na natin. So let's now mix this bonding material. Itong A, ito yung resin, and itong B naman, ito yung hardener. So sabi dito sa instruction niya, kailangan equal amount yung pagmimix natin para effective yung pagkakaband. Sukin lang natin siya. Ito pwede na to. Yan. Konti lang yung titimplahin ko kasi maliit lang naman yung area na kailangan natin paggamitan. Yan, almost equal amount lang siya. Then mix up lang natin siya, kailangan properly mix para effective yung pagkakaban, yung concentration ng hardener saka nung resin. So ilagay na natin itong ating natimplang bonding material. So be sure na lang na nalinis natin yung area na ating paggagamitan. So bali nalinis ko naman ito kanina. Ilagay lang natin dito sa may area ng sa may edge. I don't think so kung obra tong ginagawa ko, pero subukan lang natin. If ever man hindi siya umubra, pwede naman tayong bumili ng bagong doorknob. Yun lang ilagay natin, then ilagay na natin to. At hayaan natin siyang matuyo for several minutes, up to an hour or more. Kailangan hawakan muna natin kasi hindi pa siya nagbaband. Then we'll just wait. A few moments later. So ito na guys, natuyo na siya. At tingnan natin kung mapipihit natin tong handle. Ayan. So hindi natin alam kung hanggang kailan siya tatagal. But at least kahit papaano temporary measure natin since hindi pa tayo makabili. Yan muna.